Hi guys, ito dumating na yung order ko from Lazada. Ito yung ano. Meron na kasi akong pinanood na patalastas nung si Elizabeth Quebec. At ganoon, kapag klinik ko yung kanyang patalastas, napabili tuloy ako. Pero kailangan ko naman talaga, kaya binili ko rin. So, tignan natin. Talaga ko hindi ko makukompleto yung pagbuo ko nito sa video na to kasi tatagal tayo. Tapos baka maubos na yung storage ng aking phone. Ganun. Meron pa ako isang napanood na ads, tapos umorder din ako. Kaya lang, ewan ko hindi yata nag-go through dahil sa Shopee yun. Kung ano-ano yung hiniling na information. Tapos, bandang huli, sabi ko gano'n, payment, pending. So, ewan ko, nagtaka ako kasi may git, 300 pesos lang yun. Pero sa checkout, naging $1 lang. So, ewan ko. Latin na natin. Yan. Kasi alam niyo yung ano ko, mga pinamili ko na small kitchen gadgets. Nasa ibabaw lang ng mahabang mesa na pinaparent pa namin sa resort. Ngayon, hindi siya masyado siyang spacious dito sa aking kusina. Kaya bumili na lang po nito. Ito, stainless na. Ayan. Ay, Diyos mio. Medyo manipis. Tapos makitid lang pala. So, isang item lang siguro ang may lalagay ko rito. Yan. 4 na patong to. 2. Tapos mga. Ay, meron pala ako isang long form na may git 10 minutes. Yung ano yata yun yung sa New Year party namin o yung parang bonus yata yun, napamagat. Kapag ganun pala kahaba, malaki-laki ang kinita. Yun lang, yung mahigit na naka $1 na palabas ko. 10 minutes dapat yung i-upload para makita yun. So, ayan. Bubuin ko muna guys ha. Tapos ibabalik ko mamaya ang aking itutuloy ko yung aking pag-video kapag nabuo ko na siya.